Ganda. Sapatos na yan. Ayan, tignan mo. Puma yan. Hey there. Pang lifestyle. Subscribe to my channel. Ayan. And also press Sa this bell halagang icon. 29 dati, ngayon 15 KD na lang. So hi guys, welcome to my YouTube channel. This is Kerv Bisaya. Nagpapalik na naman. So for today mga kabisdak ay mayroon na naman tayong alam nyo na, pupuntahan isang sale na naman ng mga damit, mga sapatos. So guys, anyway, pasitahan mo muna yung mukha ko pala kasi naglalakad kasi ako ng labas eh. Sobrang init kasi, so kaya medyo ano yun, mamantika yung mukha natin. Ayan. So but anyway guys, ayan, so samahan nyo akong bisitahin natin yung shop na to kasi naka 50% sila ngayon. Ayan, so kung nakikita niyo logo na yan, ayan po, so puntahan po natin yan. Tara! So ayan mga kabistak, naka sale 50% po sila. Ayan, so ayan ang dami. Ayan, mula dito, ayan, papunta doon sa dulo. Ayan. So ito guys, makikita niyo, no? Ganda. Sapatos na yan. Ano, Puma yan. Ayan, pang lifestyle, pwede siya pang running. Ayan. Sa halagang 29 dati, ngayon 15 KD na lang. Ayan. So yung mga presyo niya guys, so 50%. At saka kagaya nito, ayan, ganda oh. So 30 KD dati, 30 KD 0.5, ngayon 50 na lang. Kung makikita nyo yan guys, ang ganda. Diba? Ayan, pang babae ito. Ayan. Ang ganda siya, pang lifestyle, pang book. Ayan, pang forma, pang pamurmahan. Ayan. So ayan oh. Ito rin oh, ang ganda oh. Ang gaan niya. Diba? Sa halagang 26.5, ngayon 30 na lang. So ayan yung mga price niya guys. Ito naman, para siyang boost, ADIDAS boost ang style oh. Ayan, diba? Oh, dating 34, 70 na lang. So ito lahat dito guys ay mga pang babae. Ayan, na side. Ayan, so makikita nyo yan, 34 dati, ngayon 70 na lang. Ayan, so 50% sila. Ayan, gawin nyo ito. Ayan po, ito para siyang Air Force, ADIDAS Air Force type. Ayan o, pero Puma to guys. Ang ganda o. So 35 dati, ngayon 80 na lang. Ayan guys, ayan. So ang dami, so mga pangbabae na side yan. Ayan, so mula doon, ayan, hanggang dito na side ay pangbabae. So ito naman guys ay pangbata na shoes. Ay, ang ganda na oh. Ang bata na babae. And ang gaan niya guys. So mayroon din po panglalaki. Yan. So sa dating 20.5, 19 na lang. Ayan, ang ganda oh. Ang bata. Ayan, so ito po yun. So mayroong itong itim 20.5 dati, ngayon 10 na lang. Pero itong isa, itong pang babae na shoes, pang bata, ay 16 dati, ngayon 8 na lang. Ayan. So mayroon din po silang slipper, slide, tawag na pong slide. Ayan. So dating 16.5, ngayon 12 na lang sila. Ngayon style na guys, ang ganda. So naka-design siya sa Force. Ayan, 911.
So ito po yung price niya. Ayan. So 60 na lang. At dito na side guys ay mula dito hanggang papunta doon ay pang lalaki naman. Ayan. Tapos ito, kita niyo no, ang pang lalaki. Parang Air Max type siya guys. Ayan. Ang ganda oh. Ayan. Air Max type siya. Ayan. May dalawang kulay pala to. Ayan, mayroong pula design. Ayan. Ito yung presyo niya guys, 31.5. So ito naman, mayroon din ito. Maganda siya pang ano. Ayan, 28 dati ngayon 14. Maganda siya pang walking. Ayan. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Ayan. So guys, bisitahin nyo na po to. Ayan, dating 29.50 na lang. So guys, so, kalahati talaga ang presyo na guys. Ayan. Gaya nito 24 and 31 na lang siya. Ayan o. So mayroong ganito. So 41. Ayan, 21 na lang, kalahati siya. Ito naman ganda na. So 33 dati, 17 lang siya. Maganda rin to. Ayan o. First smile na katatak. Ayan. Parang Air Max, parang Nike logo. Ayan, 41.5 dati, ngayon 21 na lang po siya. Maganda. At ito, soft foam optimal comfort. Ayan. Ang gaan niya guys. Ayan. At mayroon din pong ganito. Wow. Ito, Puma. Wow. So dalawang kulay siya guys. Mayroon siyang itim at puti. Ayan. Ito yung itim niya. Ganda. So naman, ito, ganda rin to guys. Ganda ng mga sapatos. Diba? So, iba-ibang style. Ito naman. So, 39. Ngayon, 20 na lang. So, ito, 37.5 dati. Ngayon, 26 na lang. Yan o. So, Puma po yan. So, ito yung mga presyo na guys. So, sale siya ng 50% talaga. O, diba? Ito. Bulldozer. Ayan, kakaiba talaga yung design ng sapatos ng Puma. Ano? Ayan, ganda ng mga presyo guys. So, kalahati na lang siya guys. Ayan, sa pang lalaki to ha. Ayan. Ayan. Ayan, so mula doon. Ayan, mula doon papunta dito guys. Ayan, mga ano yan, pang lalaki. Ayan. Ayan. So bisitahin yun na po itong Puma. Ayan, itong Puma boutique. Dito po to sa Souk Alkot, Pahil, Kuwait. Ayan, Souk Alkot, Pahil, Kuwait. Ayan. So ito yung part ng mga sapatos. Ayan na nakasale guys. Ayan. Diba? So ito naman guys, ayan yung mga pang toddler. Ayan, pang infant. Ayan, naka 50% din po yun guys. Ayan, ayan o. 50%. So maganda o. Diba? Ang ganda tingnan. Pang babae, bata, pang lalaki.
Ayan, so 50% po siya. Ayan, diba? So ayan guys, yan yung nakasale nila mga shoes. Ayan. So kalahati na lang po ang presyo nila guys. Ayan, kung makikita nyo may mga nakalagay na was at now, ayan, nakasale po yan. Ayan po guys. Subscribe to my channel and also press this bell icon. So ayan guys, naikot na natin yung loob ng Puma. Ayan, so nakita ko na sa inyo yung mga mula sa sapatos, ayan, pang babae, pang lalaki, damit, ayan. So naikot na natin. May time pala na nandito sa bansang Kuwait. Ayan, bisitahin mo po itong Souk Alkot. Ayan, dito lang po ito sa Pahil area. Ayan, itong butik ito, itong shop ito guys. Ayan, so kung napansin nyo yan, ang dami sa likod. Ayan, so kasale yan guys. At mayroon pa doon sa Bodega. So, ayan, so nakakuha na naman kayo ng idea sa atin. Ayan, sa mga nandito sa Kuwait, ayan, bisitahin nyo ito kasi maganda mamili dito guys. Ayan, pambagahe natin sa Pinas kasi mahal to sa Pinas. Ayan, so dito na lang po ako guys. Ayan, sa mga hindi naka-subscribe sa aking channel, ayan, please po subscribe na po kayo guys. Ayan. So dito lang po ako. God bless.